short nagi ko sa Wednesday, oh. Paita. Paita ni kalakihan, eh. O, ito muna, atong trending. Atong ipakita ang mga trending nga gakaitabo karon mga kagahi. Ang una. Usa ka lalaki nga nagluto. Di ko kabalo kung sa birthday ba ni siya o sa piyesta, ha? Ato ning tanawon, bi. Sama na. Trending na to karon. Usa ka lalaki, lami kay ni gimingaw na ko ani ka na sa probinsya bitaw magluto nga nasa kawa. Ayan, no? Ha? Tapos kulang sa haling, nagbali, kisip, na sipahan ang kawa. So, lesson. Ayaw balia ang sugnod at tubangan sa kawa. Alang, lalo nito ka sa nagsipa nito sa may pastang kasayang kaya na nang gikao na nuna. Pulutan na sana. Kaya kabalo ka. Lata-lata na dito. Gamay ng tukulan. Gamay ng kulat. Timplada na lang kulang. Paita. Pero gimingaw ko nga klase nga pagluto. Nganong lahira gid ang lasa basta yung ani kagayard, no? Kanang kahoy, kawa. Lahira. Again na itong talong to. Kulang ang kahoy. Kay gamay na lang. Di ba? Nilahos. Actually, Bern, unsa perti sukuha sa iyang asawa o iyang haya, anak ka sa barangay hall. Og naibawan pag yun, nakatong manuka de kinawat sa silingan. Oy, tingnan mo na, ikaduha na ito nga, kuhan, ay isa ka, nag-trending ka nga picture, usa ka isda, nga abi na ko primero, burag Photoshop lang, gi-edit lang isda ba? Tapos naisimod sa tao. Actually, mo giday yan, dagway giday. Pero actually, kakakita ko man ang klase nga isda, pero medyo nakatawag lang pansin kay ang naong tanawa. Pouty lips with may payang ngipon kompleto, wala nakapustiso. Pildi ang white ni Angelina Jolie. Pildi ang white ni Angelina. Ang problema ko, ang fisherman na nasapon kay gitsula ang maong isda. Wa na puga ng kaugalingon. Oy, isa pa. Medyo makawalan ni Gana kagayard, medyo mahabo ay mong kinahon na ni. Naman. Ato tanawa ha, medyo di kay ako galing pag tanaw na ko ani, pero giluod kay ko pag tanaw na ko pag edit na ko ani. Medyo lain og tanawa ha. Yan, si Ibana Alawi. Kaila ba kanin ni Ibana Alawi? Isa mo na bayhanan to. Tanawa lagi. Mo bitaw. Tingala bitaw ano na trending ni siya. Ano trending man gawin? Yung sa may naka-trending nagluto-luto ra. Sa nayabo na po na yung kawa. Siyempre, nanghatang na po siya dito sa Manila. Kaya siyempre, ang iyahang subscribers niabot na og pila pa to? 14 million. Ba? Karon, actually, ginabuhat na niya na ipinminti. So, kapanghatag siya ayuda, sana all. Hatag siya ayuda. Tapos, ako lagi siya nga, iba na, ali diri sa Cagayan para maka-lockdown me. Para di na madlock si Mayor. Kaya na, may muhatag og ayuda. Tapos, tag 1,000 pag yun. Naihatag. Mas maayo pa siguro kung si Ibana na lang ang may mong mayor sa Cagayan de Oro. Pwede na. So at least kani nga YouTuber, dako man siya kita. So muna yung ginabuhat karon, di ba? Tapos dili pa halang sa mata paghatag ani, di pa ni halang sa mata. Di ba sexy star maning bayanan ni? Yes. Nganong wala man na siya nagseksy niya? Ay. Siyempre, naman siya sa kuwan. Naman siya sa publiko. Uy, usay kilainan di anak una ka sa TV una sa publiko. Sa publiko delikado man basig mahawiran ka diretso. May matong sakuan sa mata lang to. So sana all. Kumusta lang ko anang bata na. Yan nangusa si Uncle Art nimo. Kaila mo? Wala man pero basi nakalimot na kumusta da iba na kumusta da ni Uncle Art. Oy, in fairness yang mama taga Cagayan de Oro na taga Puntod. O ba? Yang mama na. Bantog na muragaan kay sa kuha. Wow! Yan. Say nga lang kay mama ato basi day nga. Basig relative sa rin nato apil sa past. Okay. Basi day ang inahan na apil sa ato ang past. Wow! Basi nadala ni Lito. Oy, ang ikaw pat si Tatay Digong naay giendorso, naay gihangyo nga mudagan pagka senador. Ato ni paminaw kung kinsa ni be. Teka muna.
Kita tayo digong yun, ha? Si Willie, Tatay Digong. Digong yun, ha? Mayor, kumusta ka? Matagal na tayo hindi nakita. Pero paragi itang nalaala. Dahil gusto ko sanang maging senador ka. Sabi ni Bong, medyo nagdadalawang isip ka. Pero ganun pa man, open yung slot no, until the last minute kung ayaw mo na. Talaga. Pwede na tayo mag-usap ulit. Sana in the meantime, more success sa programa mo sa mga tao. At believe ako sa appeal mo sa masa. Mabuhay ka. Si Willie Rebillame. Willie Rebillame. Oo, iya nagkuhan gyud sa og video nga iya ang yun nga mudagan kini pagka Mas may pala senador. kaysa mga litulapid nga na diya. Nancy Binay diya. No, okay. Musa pala. Mas mararo pala kaysa ana mga Risa Ontiveros nga. Sus, ginawa ko. Dugang-dugang lang mas problemas lason. Mas may pa na ikumpara niya ang mga abogado niya sama ni Kiko Pangilingan nagakiko ang agyaw mga nga ng mga baboy sa Senado. Mas may pa na.